1, 2, 3. Open Petronas! Campumanes, ito na itong moderator at atong Paris Team Ministry, Father Philip. Nga nag-irmana, ako nakatuig ng pista, kita ito nagpapatis. Okay, the Dr. Rosemary Arellano Perez. Aadi, sakto lang, kaya naman naman last year. Father Philip and Dr. Binky, it's your turn to dance the Corazza. Dr. Rosemary Arellano Perez and Father Philip Campomanes. Yung pagsayaw with full force yung mga guests natin na kasama ni Dr. Rosemary natin sa round. Okay? Samtalang mamahuwayan natin mga dancers. Next pair, to dance di Corazza. Nagkaroon yan ato ang servisyo. Dito atong sangguniang panlalawigan. Asya ba ang nagsasala? Okay? Ang atong bisita na taga Borongan City, Mr. Glenn Escoto, na nangyay kakapanis, ang atong liwat ginang may bahay na natang Bisi Mayor, Ma'am Sally Bugas. Alright! Ang
taguyod